Alamin ang title at artist ng naririnig mong music in just 3 seconds. Huwag mo i-close sa video na to at ituturo ko sa inyo kung paano. Let's go! What's up mga tropa? Welcome sa new episode ng Nix TV. At sa video na to, may useful app na naman akong i-share sa inyo. Pero bago tayo mag-start, kung bago ka sa aking channel, pakita mo ng subscribe button, notification bell, para hindi mo miss ang mga next videos and tutorials na i-upload natin. Tulad ng sabi ko kanina, pwede mo ma-recognize kung anong title at kung sinong artist ang naririnig mong music in just 3 seconds. Alam ko marami na naghahanap ng ganitong klaseng application. Minsan kasi yung tipong pag nakarinig tayo ng mga magandang music o mga magagandang beat, napapaisip tayo, ano bang title ng music na yun? Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Usually sa mga dancers ganoon eh. Pag nakarinig sila ng mga music, minsan may mga papasok agad sa kanilang step. Ngayon, hindi naman nila alam kung anong title ng music. So, itong application na to ang applicable sa inyo mga tropa. So, ang name ng application na to is Shazam. Just one tap lang mga tropa, after 2 to 3 seconds, na-identify niya na agad o nare-recognize niya na kung anong title o kung sinong artist yung naririnig ng phone mo. So, ganun kabangis ang application na i-share ko sa inyo mga tropa. So, yun natin patagalin pa. Umpisa na natin ang tutorial. Okay, so first of all, install muna natin yung application. So, available si Shazam sa Play Store. Maglalagay na lang din ako ng download link dyan sa may description para mas madali nyo ma-download. Pero ito, search natin sa taas. Shazam. Okay, so ito siya. So, install lang natin to mga tropa. So, maliit lang yung size nito. 10.46 MB lang siya. So, hindi siya malaking kakain sa storage ng inyong mga mobile phones. Okay. Pamilya ba kayo sa word na Shazam? Na para siyang si superhero na Shazam yung nag-showing this 2019. Okay. Open natin yan. Okay, so one tap nyo muna dyan, no? So, allow Shazam to record audio. Okay. So, allow natin yan, no, para sa permission niya. Okay, so okay nyo lang yan. Okay, so ito na yung pinaka-button niya. Yan yung pipindutin nyo, no, kapag may mga nag-play na music sa paligid nyo na hindi nyo alam yung title at gusto nyo alamin kung anong title at kung sinong artist nun. So, ito lang pipindutin nyo mga tropa. So, tara, itry natin, no, sa radyo kung madidetect niya ba yung kanta. Tara. So, nandito tayo sa sala ngayon mga tropa. May music na tumutugtog dun sa may radio. Tatry natin kung madidetect ni Shazam yung music na nagpe-play. Okay, so press lang natin tong button to na nasa gitna. Then, hintayin natin. Ayun. Wala pang 2 seconds. Lumabas agad yung result. Okay, so, kung lumabas, no? How deep is your love? And then, sinong artist? Biggies. Okay, so, try natin i-play kung accurate naman. Pause natin. Okay, so, lapit tayo dun sa radio kung ano. Accurate naman mga katropa, no? Try natin ibang music. Baka sakaling na kambahan lang ni Shazam. Okay, so back nyo lang to para makapag recognize ulit siya ng mga new music. Okay, so press ulit natin yan.
Ayun. So, may lumabas agad na result. So, ang title, Ikaw Lang Ang Aking Mahal, ni Brownman Revival. Okay, so try natin i-play kung accurate. Pause natin. So, lapit tayo dun sa radio. Okay, so accurate na accurate siya mga katropa. 100% working talaga siya mga katropa. So, halos lahat ng music sa YouTube or sa iTunes, no, na pwedeng marinig ng application na to is ibibigay niya yung result, no. So, halos lahat naman ng music kayang ma-detect ni Shazam. So, that's the proof, 100% working. So, ganoon lang ka-easy mga tropa, di ba? Sana nagustuhan niyo yung application na i-share ko sa inyo ngayon. Please like my Facebook page. Kung may mga katanungan kayo o suggestion, or kung may mga napanood kayong videos na nalilito kayo at hindi niyo masundan, pwede niyo akong i-message dyan, no? Para matulungan ko kayo step by step. Please click here to subscribe at abangan niyo ang mga next videos and tutorials na upload natin. Yun lang muna guys. Peace. It's caught in the crossfire.